Welcome back sa ating channel guys. Yan, food trip dito sa Conchings Restaurant and Event Place guys. Yan, located at Joseban Santos Road, Siran, Guagua, Pampanga guys. Yan ang kanilang menu guys. I-pause na lang ang video para makita nyo ang mga bright dito guys. Tara, at order na tayo guys. Let's go, let's go. Ayun ang mga menu nila guys. Yan, may katuretang baka, dinuguan o hipon, may paksiw, may pakbete, may litsun kawali guys, yung sisigo, may mga kulay pa yan guys. Tara, at yan ang lahat ng mga menu na ngayon. Tara. Hello guys, so mamimit ako dito and then parulo ko natin. Alright guys, ito pansit gisado nila guys. Yan, napakaraming sa guys, maraming kulay, iklog pa yan guys. Alright, at ito pa ang sizzling sisig nila guys. Wow, sarap sarap. Alright, tara, tikman na natin guys, let's go. At ang kanilang fried chicken guys. Yan, unlimited price dito guys. Tara, kain na tayo guys. Let's go, kain na. Guys, naman tayo inipansin to guys. Karakal na sa wobo. Daming kulay guys. Wow. Sige, go me. No, ikana. Unipansin tayo doon. Oh, shoutout kay Kuya. Ano pangalan mo, sir? Si Gabari. Shoutout sa'yo, Gabari. Sa Conching. Ayun nga guys, nabusog na naman tayo guys. Tara, try nyo na dito guys. Let's go at subscribe na kayo. Alright.